Pagsasaka yung kabuhi sa ulo, mabubuang daw ikaw. Tagalog na ha. Ang naman salad. Di ni ka ng dagdag arte. Ano na? Kamatis, sibuyas. Saan eh? Pipino, og lettuce. Ok din oh. Di, mura yung bilbil no. Babawi ragon. So, pag hindi naman siya kakuot og lubot, pero slightly kuot lubot lang, hahatdan niya ako ng hahatdan. Hahatdan niya ako sa hahatdan eh. Pre-delivery ba? Parang hotel. Bed and breakfast. Ha? Breakfast in bed? Sinuo ko. You're such a good girl. She cleaned up her toys, guys. So, kanina, ang kalat dito kanina. Ang daming toys. She's, matutulog na siya. Tapos, sabi ko, clean up first before ka matulog. Nag-clean up talaga siya. Oh, malinis, oh. Oh, gihipos pa niyang payong nila. Kaya ang payong nila, nagkalat sa loob. You're such a good girl, man, eh. What will you say now? Good night? Wait. Wait, not finish? Suong pag yun din taon. Ano saan na, eh? Pangpangit. Good girl man kayo niyo eh. Ganina na siyang panglimpyo, guys. Nabugnaw na niyang gatas dire. Okay. Haba ng buhok na. Okay. Good girl man ni oy. Come on now. So come on now. So where are you gonna put? Tinanong ko siya, guys, pag meron na siyang kitchen. Mama. Okay. Where? There? Okay. Tinanong ko siya, guys, kung... Mama. There? Show them? Mama. Ah, but it's too... The kitchen is big. Kitchen is big. Is that gonna fit there? Yeah? Or there in the castle? And castle. Yeah, we put it there. Come on, touch Sandy. Yeah. One. And pyramid castle. Ito mo magstoryan eh. Ay, nakatulog among bugoy. Gikan namin nag-check up na pud balik, guys. So, wala. Ang kanisya daw. Wala ra daw ni, guys. Pero, riskitaan mi og kanang pagmukatul ba. Kay bag mura siya tipdas, guys ba, or ambot o yan. Tapos, ana ang doktor, naday ko sa garat na, oh. Nagbas ko, tapos nihunong ko dito, tapos nabot ko dire kay mag-grocery ko, og katong coffee na ay mug. Hindi ko ata napakita last time. Mayroong ano ngayon, mayroong limited edition ngayon na sa Nescafe na meron siyang mga capital city. So, may 4, Paris, Berlin, London, at saka Berlin. So, kukuha ako para sa mama ko, para sa package ba. Hinay-hinay o tigong. Hello! Nakauwi na tayo eh. Nakauli na ta, guys. Nakauwi na tayo. 5 AM at ako nagising. Tapos pagising ko, si Frank paalis na siya. Hindi ko siya nagawa ng baon, pero that's okay kasi sabi niya bibili lang daw siya. Hindi niya kasi ako ginigising, guys. Ayaw niya, nagigilty guro siya ba. So, pakita ko pala sa inyo yung sinasabi kong cup. Ayan, ito yan siya, guys. Wait. Nagluluto ako ng lunch, guys. Uy, ng paniud to. Ayan, oh. Ayan siya, guys. Meron pa mga sibuyas dyan, nagkalat. Lagay ko siya sa freezer. Nag-put away kasi ako ng stuff. Ayan, oh, Nescafe na meron siyang cup na ito, London. Tapos, ito naman, ang Berlin. Tapos, ito, Paris. At saka, ito naman, yung sa Rome. Piesa, no? Piesa. Yan, diba? Limited edition lang ata to.
Guten Morgen, Lieblingstad. Meaning, good morning. Uy, my Lieblingstad is Love City. Oh. Hambot lang yung mga master ng Deutsch. Ano yung Lieblingstad? Love City? City of Love? No. Basta yun na yun. So, meron siyang 4. Berlin, London, at saka Piesa, at saka Paris. So, yung 4. Meron akong 4 nito. So, nagdagdag, bumili ako ulit kasi papadala ko to sa, lagay natin yan sa bagahe guys, sa package. Sa box natin, balikbayan pag nagpadala tayo ulit. Bigay natin yan doon. So, ayun. Ayun lang. Happy ako kasi nakabili ako ng Nescafe. Nescafe. Tapos ngayon, gumagawa ako ng salad guys kasi magla-lunch ako, ang mga bata, ang baon na, hindi na nakain. So, yun yung kinain nila. At saka, naglabas ako ng pork belly. Hindi ako sure kung anong gagawin ko dyan. Siguro, adobong pamala ba? Adobong mala o adobo na or ililitsyon. Hindi ko pa sure. Basta, inano ko muna siya para mahumo kasi frozen siya. Ayan. And then, so, ayun. At 3 PM, susunduin ko ata si Francine. I'm not sure kung makaka-uwi ng aga si Frank kasi pupunta ata siya ng Bonn diretso pagkatapos ng work niya. So, hindi ko pa alam. Pero, si Francine, susunduin ko siya ng 3. At saka bukas, hindi si Francine papasok sa kindergarten guys kasi may helicopter flight siya bukas. Sasakay ng lilipad kung matuloy. Lilipad sila, kami actually, para maka-experience kami lumipad, na sa helicopter. Ng helicopter, kami lahat. Pero yung anak ni Frank hindi kasi kukunin siya bukas ng mama niya around 2 PM. At doon siya this weekend. So, kami lang. And then, ako, I'm not sure pa kasi natatakot ako. Kasi ganito yun ang nangyayari. Si Frank at si Francine una. Kasi nandyan si Junior, diba? So, hindi namin siya pwedeng dalhin sa helicopter na gano'n. Kasi, I think, meron silang age, na ang dapat, ang bata, pwede maisakay. So, si Francine at si Frank ang yung una. At saka naman ako, si Ella. At may isa kaming free, actually may isa kaming extra kasi nabayaran na namin si Vanessa pero hindi na turn out na hindi siya sasakay. So meron kaming isang extra. So I'm not sure kung anong gagawin ni Frank Chan bukas. Siguro lilipad siya ng 2 times pero I don't know. Pero ako hindi pa din ako sure kasi natatakot ako guys. And then I have fear of heights ba, you know, yung natatakot ako pag mga matataas ba. And then helicopter, you know, na small, and then hindi kagaya ng plane na hindi mo makita ang hindi mo maramdaman. So, ayun lang. Gawa muna ako ng lunch. Ang plano kasi niyan, kaya bukas, may kami kasi, malapit na yung birthday ni Francine, diba? Then, na kasi dito guys, sa dalawang kids talaga namin, si Francine at Francis, na nagpo-photoshoot. Nagdi-DIY photo, talaga kami para yearly. Meron kaming remembrance sa kanilang mga mukha, pagmumukha. Then, basta, pag may question talaga, pag birthday talaga, nagpipicture talaga. So, ang plano ko this year, because last time, I think, nagpunta kami ng isang park, yun lang siya. Then, yung sa first birthday niya naman, ay ginawa namin yun dito lang sa bahay. And ngayon, sa plano namin yung helicopter naman yung, diba, level up na. May helicopter na. May helicopter na sa 3rd birthday niya kasi si Francine, grabe, fan siya ng mga helicopter guys at saka airplanes. Nagmana talaga sa kanyang papa pag mayroong helicopter or airplane na lumilipad, dumadaan, madidinig niya, magdagan-dagan na siya, magdali siya dagan sa papunta sa papa niya. Sinasabi niya, nire-report niya kay nagpapa, helicopter, boom, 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 ay ganyan. So, ayun guys. So, this time, kakain muna ako kasi gutom na ako. Hindi pa siya nahumok yung so, ang kakainin ko lang is leftover ng chicken rice kahapon. 4 lang to. Tapos, magsasalad ako para hindi madami yung rice na nakakainin natin. So, I will be right back later. Ngayon guys.
Sudan ako sobra na chicken wings. Salad. Coke. Diba? Coke na coffee. Tapos ako ang TikTok draw. Multitasking ang kugron guys. Pati TikTok ko na ni. Ngaon ta. Isod kabuhi. Kaon yun, bahalag koan. Bahala o daghang trabahoon. Ay jud kalimot mong kaon kay na pagsasaka yung kabuhi sa ulo. Ingon ako mama, makabuang. Pagsasaka yung kabuhi sa ulo, mabubuang daw ikaw. Tagalog na ha. Tagalog dala mixed Bisaya ba? Naon tayo kay. Na. Gamay na akong rice ron guys kay. Mantayan akong bilbil ba. Kaon na pong kog rice pero ginagmay na tapos mas daghan na ako ang mas daghan ng salad nako. Ang salad di ni ka ng dagdag arte. Ano na? Kamatis, sibuyas, sani, pipino, o lettuce, coke din oh. Di mura gyud akong bilbil no, babawi ra gud. Mo akong ideya ron salad guys para gumay ang rice ng kaon. Tapos buntag di ako mahaw og kuan daghan. Panra, sahay kapira. Di unta ako mag-rice. Hindi sana ako kain ng rice. Kaso, ano eh? Na, di siya ganahan, anak. Yan na, biskuit lang tagay. Na siya yung biskuit sa bag ka ng 4 shapes na mga animals na biskuit dahil. Tilok yung bukog ba? Nalimot na hinong ko sa akong istorya eh. Pinabantayan ko sa kanila yung si Francis kasi. Tapos nang kumain ako hindi pa. Pag ganito guys na hindi kami kompleto, minsan lang kami nagsama-sama kumain. Pero pag andyan si Frank, andyan na si Francine, kain talaga magsama-sama talaga. Isa pag unsa ka kahit ano kaliit ng ulam, basta't kompleto kami, sabay talaga kami kumakain. Pag weekend, sabay kami nagbe-breakfast. Pag nakakaot og lubot si Mayor, siya yung nagluluto ng bread. May nakakaot og lubot. Yun yung chicken. Ato naman gilibak si Mayor niya. Yun yung sinipag si Mayor ba? Kaot og lubot. Nakakaot og lubot. Yan yung sinipag si Mayor. Maaga siya gising-gising. Siya yung pag weekend ba kasi wala siyang trabaho weekend. Especially Sunday. Siya yung gigising ng maaga. Magluluto siya ng bread. Tapos prepare niya dito sa table. Tapos tatawagin niya lang kami. Pero pag hindi naman siya kakuot og lubot, pero slightly kuot lubot lang, hahatdan niya ako ng hahatdan. Hahatdan niya ako sa hahatdan eh. Pre-delivery ba? Parang hotel. Hahatdan niya ako ng kape at tinapay sa bed. So, minsan, kung nakikita nyo, excuse me, bed and breakfast. Ha? Breakfast in bed. Ginoo ko. Ayun. Pag slightly lang na kuot lubot yun ha. Slightly masipag ba? Pag nakakuot og lubot, todo na jud. Yun yung siya yung mag-prepare. Pero pag umaga talaga dito, minsan mga bata na una kumain kasi ako busy ako sa dalawang chikiting na maliliit. Si Ila si Vanessa, conflicts lang yun sila para silang mga ano ba. Si Ila po na Pinay, mura po og foreigner no, nag-awat-awat og conflicts pero na-adjust niya na talaga ba.
Tapos, si Francine at Francis, ginagawan ko yan sa ng breakfast na bread. Kasi si Francine minsan lang kumakain ng cornflakes. Kung di cornflakes, bread talaga yan siya. With Nutella, peanut butter, mga ganyan. Francis, full meal yun. Parang, kuan ba? Kung magtabi ulit, wala akong ganag kaong guys. Kami magtabi ka, mag-istorya sa camera no, na mura kag nabuang ba kaya. Mabuti pala yun kaya kasi hindi ka mawala ka sa concentrate sa pagkaon. Di gamay rin mga kaon no? Ang diet. diet. Kasi ilaga diet ako nag-do kaon. First meal na ako this morning, today. Hindi ako kumain kanina, kape lang. Tapos directly kami sa doktor. Guys, okay, mahaba na guys. Pa yung video, hindi lang pagmumukha ko. Kita niyo naman mamaya isang prank, mga bata. Kain muna ako. Wait for me. Awang itsura, oh. Where are you going? No, you have to come here. Si Francine, guys, parang gadaro, guys. O sa kindergarten. Basta summer, ito, ganito talaga ang show. Come on. Come on now. You let me. Where are you going? You have to wait. Mura jud gadaro, guys. Uy. Ambot na lang yun. Pag summertime talaga, ganito ang show ng mga bata sa kindergarten. Mura o gadaro. Can you help me? Can you help me? Uy, where's your other socks? Nahulog ang sa kamidyas kita, be. Your other socks fell. We have to gibali. Nangahulog. Ang socks, guys. Ay, ginoo ko, Francine. Yeah. Ay, sis, ginoo ko. Nahulog yung socks. Oo! Lingaw kayo siya, eh. Ay, uli na may guys, eh. Dito na may guys. Iba ni musulod yung kigul ba? Francine, your socks. Where are you going? That's not